Hello guys! Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, at magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay andito na naman po tayo sa kusina ni CJ. Ngayon guys ay magluluto tayo ng stir fry beef mushroom. Ayan guys yung ingredients ko. Ito guys, may beef tayo, minarinate ko na po ito. Tapos, mayroon po tayong mushroom. Ayan guys, baby mushroom. Mayroon din po tayong green pepper. Ayan guys. At mayroon din po tayong carrots. Mayroon din po tayong bawang. At saka magic cubes. At saka ginisa mix kung kailangan. Ngayon, at mayroon din po tayong sibuyas. At may paminta po tayo, stir sauce, may mantigang panggisa, at mayroon po tayong toyo. Ayan guys. Tara guys, samahan nyo ko. Let's start! Guys, ngayon po ay lagyan natin ng mantika ng kawali. Yun po ay ilagay na natin yung sibuyas. Unahin natin yung sibuyas. Guys, ngayon po ay ilagay na natin yung bawang. Ayan guys. Guys, ayan po, luto na yung bawang at saka sibuyas. Ngayon, ilagay na natin yung karne guys. Ayan. Guys, ngayon po ay lagyan natin siya ng paminta. Ayan. Ayan, haluin siya. Ayan guys. Ayan, takpan po muna natin siya. Pakuluin. Guys, ngayon po ay buksan natin siya. Guys. Then, lagyan po natin ng konting tubig. Guys, ayan, lagyan natin ng konting mamasita. Ayan, guys. Guys, ngayon po ay takpan muna natin siya. Guys, ngayon po ay buksan natin. Medyo matigas-tigas pa yung beef. Tanong natin ulit. Guys, ngayon po tingnan natin siya. Lagyan po natin ng konting toyo. Wala nang sukat-sukat. Tsaka oyster sauce. Ayan guys. Ayan, haluin po natin siya. Ayan guys. Guys, ngayon po ilagay na natin yung carrots. Ayan guys. Haluin natin siya. Next, ngayon po ay buksan natin siya. Ngayon guys, ay sunod po natin yung green pepper. Ayan, siling parol. Ngayon guys, ay takpan po muna natin ulit siya. Guys, buksan po muna. Yun na po yung luto ni CJ.
CJ. Patuyuin ko po siya ng konti bago ko ilagay yung mushroom. Ayan guys. Ngayon guys, ay tikman po muna natin siya. Ayos na. Guys, ngayon po ay sunod natin yung mushroom. Ayan guys. Ayan guys, yung mga baby mushroom. Ayan guys. Yan ang luto ni CJ. Guys, ayan po, luto na siya. Ayan na yung beef stir fry with mushroom. Ayan guys. Guys, ayan po, luto na siya. Two hours later. Guys, ayan na po, luto na yung beef stir fry with mushroom na luto ni CJ. Ayan guys, ang simpleng luto ni CJ. Ayan. Ito guys, ayan po siya. Ayan guys. Maraming salamat po sa walang sawang suporta sa aking YouTube channel. Sa mga subscriber ko, mga nagko-comment, mga nagla-like, mga silent viewers, maraming salamat sa inyong lahat. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please subscribe to my YouTube channel, CJ, para po updated palagi kayo sa aking bagong simpleng luto. Sa muli guys, see you on my next vlog. Bye-bye! God bless all. Bye!